Welcome back to my channel. I'm Wilby TV. Nagba-vlogs nga po ako ng iba't ibang uri ng halamang gamot. Nagtuturo din po ako ng tips tutorial tungkol sa mga halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Pindutin na rin po yung all notification bell para lagi po kayo updated sa channel ko kung may bago akong upload. Huwag na rin pong kalimutang mag-like si may simbolong ganyan. Kung nagustuhan po ninyo yung pagbaballags ko, tips tutorial, i-share na rin po ninyo sa iba para meron po silang matutunan kahit kaunti. Bago po ang lahat, binabati ko po kayo ng Happy New Year po sa inyong lahat. Sana po maging masagana ang inyong bagong taon ngayon. Wala po kayong sakit. Masaya po ang buong pamilya ninyo. Nagsama-sama po ngayong New Year nung nakaraang Pasko. Maraming salamat po sa mga subscriber ko and new viewer, new subscriber and old subscriber. Thank you po sa pagsuporta ninyo sa channel ko. Maraming salamat po and God bless to all sa inyong lahat. Bali ang ititips tutorial ko po ngayon sa inyo o iba vlogs yung ginger o luya sa Tagalog. Kung kayo po ay inuubo, sinisipon. Kung magkasabay po yung ubo ninyo, sipon, pwede po ninyong gamutin niya ng nilaga na luya o boiling ginger sa English. Nilaga na luya, pinakuluan sa tubig. Kung may luya po kayo sa gilid ng bahay ninyo, hugasan lang po ninyo, kumuha kayo ng isang pirasong medyo malaki. Hugasan niyo mabuti, tapos kayatin ninyo, pitpitin ninyo o iplat ninyo o durugin ninyo para lalong kumatas kapag kumulo na yung tubig, kapag nilaga na ninyo o boiling ginger. At kung kayo naman po ay nasa parting Maynila, bumili lang po kayo ng hanggang 10 pesos o 20 pesos na luya. Hugasan po ninyo, tapos lagayin po ninyo yon, kasama po sa paglagay yung balat niya. Dapat po hugasan nyo mabuti para yung mga dumi-dumi niya o lupa ay matanggal. Pitpitin po ninyo yung luya na nabili ninyo o kaya ginger. Then kumuha kayo ng 3 basong tubig o 3 tasang tubig. Ganito po. Kung bumili kayo ng 20 pesos na luya, ganito, yan, 3 tasa na tubig dyan, ilalagay nyo doon sa luya na 20 pesos. Kung mga 10 pesos lang, mga 1.5 lang, kasi kaunti lang pag 10 pesos. 10 to 20 pesos, malabas na yung ubo mo, upang maus ng boses mo, gawa ng ubo, dala ng sipon. Ako inuubo ko, sinisipon, tulo ang sipon ko nung uminom ako simula kahapon hanggang ngayon. Ininom ko sa lumuwag-luwag yung pag-ubo ko, hindi kagaya nung tuyo na yung pag-ubo ko ngayon. Gagawin na ninyo ganito, yan, yung katas ng luya na pinaglagaan, lagay ninyo sa tasa na ganito, tapos lagyan ninyo ng asukal na isa't kalahati, ganito, isa't kalahati dito na asukal, lalagay ninyo dun sa tasa na ganito, isang tasang ganito, yan. Tapos medyo maligamgam, inumin na ninyo, malamig yan. Luya ito po, ang tawag po dito sa probinsya, sa Labat. Awan ko lang sa ibang lingwahe, sa Labat po ito, sa Southern Tagalog, ganun din sa Maynila o sa iba pang dako ng Pilipinas. Pero sa ibang lingwahe, ewan ko lang, bahala na po kayo mag-adjust kung anong tawag niyo sa dilaga na luya o ginger na luya. Ito po ay isang halaman na natural na mabuti po sa katawan ng tao na nakapagtanggal ng ubo. Tapos meron kang sipon, lumuwag po talaga yung sipon ko dito sa luya. Gawa na naglaga ako simula kahapon hanggang ngayon. Tulo ang sipon ko. Tapos ang tigas-tigas ng ubo ko, lumuwag yung pag-ubo ko. Yan po, napakagaling po talaga ng luya. Kung nasakit din po ang tiyan ninyo, isa rin po itong napakagandang gamot kapag nasakit po yung tiyan ninyo. Kumuha lang po kayo ng ilang piraso, tapos hugasan ninyo, pakuluin ninyo, gawin na po ninyo sa labat. Siguradong ang sakit ninyo ng tiyan mawawala po yan, lalo na kapag umaga bago kayong gising. So, diba sumasakit yung tiyan natin, lalo na kung nagligo tayo sa malamig na tubig, tapos parang nalamigan yung tiyan natin, parang tumitigas yung pagsakit niya o may kasamang hangin. Uminom lang po kayo ng salabat o nilaga na luya, lagyan nyo ng kaunting asukal, isa't kalahating asukal o kaya isang kutsarang asukal o 1 tablespoon na sugar cane, o kung hindi kayo marunong magtagalog, Englishin na lang natin. Ganito lang po yun. Yung po yung nasabi ko, luya na nilaga. Kukuha kayo ng luya nilaga, tapos bibili kayo kung kayo nasa parting Manila
hugasan lang po ninyo 10 pesos hanggang 20, lagayin po ninyo sa tatlong ganito o dalawat kalahating ganito. Then pagka kumulo na yan, kumuha kayo, kuhunin ninyo yung katas, lagyan nyo ng asukal sa isang kutsara at kalahati na dito, isang puno. Sigurado pong tanggal yang ubo ninyo at saka sipon ninyo, luluwag ng madalian po yan. Yan po yung napakagandang bisa talaga ng luya. Ganon din po yung sinasabi ko, kapag nasakit po yung tiyan mo, maglaga ka lang po sa umaga, magsalabat, siguradong tanggal yung sakit ninyo o yung paglubo ng tiyan nyo o paninigas ng tiyan nyo na may kasamang hangin. Napakabisa po talaga ng luya na to. At hanggang dito na lang po ang pag-vlogs ko and tips tutorial. Maraming salamat po sa suporta ninyo. Sana po lalo ninyo suportahan ang channel ko para marami pa po akong matulungan na nangangailangan ng mga mahirap nating kababayan na kailangan nila ng ganito na hindi nagagastos na sobrang laki para sa mga sakit ng tiyan o pag-uubo o sa mga sinisipon. Malaking tulong po ito para sa kanila ang mga ginagawa ko pong pag-vlog. Thank you po and God bless. More power sa inyong lahat. Maraming salamat po. I'm Milby TV. Bye bye.